Ang init. Ay, nandiyan na pala kayo. So ngayon, pag-uusapan natin ay assets. Ano nga ba ang assets? Based sa definition ng assets, meron kayong apat na dapat tandaan. Una, isa siyang economic resource. Tama ba na resource ito? Yes, tama. Pangalawa, galing siya sa isang past event. Pwede ba na asset mo wala pa? Hindi. Kapag wala pa, hindi pa yon sa'yo. Pangatlo, meron kang control. Tandaan, ang sinabi, control, hindi sinabing owned. So, ibig sabihin, pwedeng asset mo kahit hindi iyo. Basta, meron kang control doon sa asset na yon. At pang-apat, magpo-provide siya sa'yo ng future economic benefit. Anong example ng economic benefit? Either ipangbabayad mo to ng utang, o kaya naman, ano pa? Pwede mong i-invest ito at bibigyan ka pa ng pera. Based sa definition ng liabilities, isa siyang present obligation. Bakit? Kasi obligasyon kong bayaran ito na galing sa past events. Bakit? Dahil nagkonsumo ako ng wifi, ng kuryente, at gumastos ako gamit ang mga credit card. At pangatlo, kailangan kong mag-give up ng economic resources. So, anong economic resources ang i-give up ko? So, para bayaran tong mga to, goodbye, cash. Alam na natin kung ano ang assets, alam na natin kung ano ang liabilities, ngayon naman pag-usapan natin ang equity. Based sa definition, ang equity ay assets minus liabilities. Napakatalino, di ba? Isipin nyo na lang na ang equity ay yung mga asset mo minus yung mga utang mo. So, ang equity mo, yun na talaga yung iyo. Kung sole proprietorship ang tawag doon, owner's equity. Kung partnership naman, partner's equity. Kapag corporation, shareholders' equity. Dahil alam kong gusto nyong matuto sa pera, bonus tip, mag-focus kayo na palakihin ang equity nyo or tinatawag din ito na net worth. Para madali nyong tandaan, ang income or tinatawag din na revenue ay increase in economic benefits na magre-resulta sa increase ng equity. So, ang example nun ay pag nakabenta ka o kaya naman kumita ka ng interest. Ang expense naman, magkakaroon ng decrease in economic benefits na magre-result sa decrease ng equity mo. In short, ito yung mga gastos. So, I hope na intindihan niyo na kung ano ang assets, liabilities, equity, income, at expense. Pag may tanong kayo, let me know.